Flashlight para flashlight lang. Right. Kung tatanggalin itong pinakataas sir, kasi ito yung pinaka-importante. Ito yung maglalak. Kaya dito ang hapon siya. Ito yung labok mo dyan sa kinalag. Ito yung hindi mo pawakan mo yun. Okay. Dito iba. Pwedeng kumagal to. Kukurang kami sa ita. Ano, kakuta. Ha? Hindi ka bawal ispiyutin. Dapat ispiyo zero ka. Yan. Ispiyutin na kami ispiyutin sa'yo. Matinig. Matat, matat. Ay, tak, mabuk. Para siguro. Relax. Kaya ano mo ba naman dito? Wag na. kalimambon mo dyan sa Mandina mais. Tagalin mo yung lock. Dito na ako sa harap. Hilahin mo dalawang kamay. Huwag matanggal yan. Hilahin mo na. Siguro no. Pagkalan nyo lang sir. Pagkalan nyo yun. Yan. Wala. Kanina. Ito naman. Sir. Wala ya, lupay-lupay. Di ka kakadjiro. Gado ka sarap. Kalan eh. Walang ko na par. Ay, Sir, kanatatakot sa akin sir. Ay, asum ko takotan mo. Sanaya sir, start na ba sa trabaho sir? Okay, alright. Let's go. Ano po ang gata nag-grease to? Asanay ka kita. Kita po po mga Talaga. Ang Clark, iyan mo. Kado. Bayo-bayo. Hirapan, duko-dukoy. Lapar ka dahil sakit lang. Duko-dukoy. Parang takaripamol. Anak isang level tako. Duko-dukoy, yan kinod. Ina to, karipamol, George. Katas ng ripamol. Pag sa tao, bayag rin yung ginamit natin. Sir, yung aso mo, tatakot yan. Hindi po yung aso mo yan. Parelaxin mo na lang ito, sir. Hindi na stress. Boss, tabi na lang dyan boss. Pumapak ka lang. Antik ka. Kaya na po, laking load. O, dito ka, pwede tayo. Mahirapan ka din ha. Ang mga nasahurang kita eh, papalakpak ka lang. Hawakan mo na buti. Ayun na sir, patay niya. May orasak pa sir. Who let the dogs out?